Hi guys! Welcome back to another Planzilla video. And for today's vlog, meron kaming gagawin kasi our Monstera adansonii, ayan, medyo na-cover na niya lahat yung buong pole talaga. And kailangan namin gumawa ng paraan para meron pa siyang pagkapitan kasi it's almost near sa top. So, tingnan nyo. Ayan. And kumakapit na siya. Tingnan nyo yung roots. Let's take a look at the roots. Ayan. Unti-unti lang. Ayan na natin. So, tingnan nyo. Kapit na kapit yung roots. So, sobrang kawawa naman kapag ni-remove natin siya dyan. So, what we will do is that we will put an extension here. So, maglalagay ulit kami ng pole dito pa sa ibabaw. So, medyo hahaba siya. And of course, dahil hindi kakayanin itong maliit na pot, we will transfer it to another pot. Maybe a concrete pot. So, yun yung gagamitin natin para medyo mabigat siya and hindi siya matutumba. Just in case may hangin kasi sobrang mahaba yung pole. So, ayun. We will do that today. Hindi pa namin siya ipopropagate. Baka naman kasi may magsabi, i-propagate nyo na lang. So, naaawa kasi ako. Nag-e-enjoy ako na tingnan ko siya ng ganyan. Na medyo humahaba pa siya. And it's really climbing well. Humahawak na nga yung ibang roots niya. Doon mismo sa pole, 'di ba? So, mas gusto ko na lagyan siya ng extension dito sa pole. Kasi, itong pole na to, kasama na siya when I bought this Monstera adansonii. So, parang free na siya. Kailangan lang talaga namin ng mas mahaba-habang pole since malaki na siya. And nag-i-aim kami na hahaba pa yung tubo niya because we will not propagate this. So, ito yung gagawin natin today. And if you are interested, just keep watching. And huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe and itap na din yung bell icon para ma-notify kayo pag may bago kaming video. So, if you are ready, let's begin. May potting mix na po tayo today. Ready na siya. So, ito yung ginamit namin kahapon for our philodendron green dragon. Kaka-upload lang today. And please do watch it. Ito yung mga natirang potting mix na gagamitin for today. This is the pot that we will be using. Syempre, luma na yung pot na to. And yung may-ari yata nito is yung champagne. Namatayin po kami ng champagne which is yung nandito. Kasi hindi namin namalayan na infested na pala yung soil niya ng mealybugs. Ayun, nagkaroon na ng serious damage and hindi na namin naagapan. Talagang namatay siya. Ang dalawa lang yung champagne namin. Buti mayroon pang isang natira. So, eto ngayon yung gagamitin. Do not worry, hinugasan to ng mabuti and pinatuyo. Just in case merong mealybugs pa na natira. Wala na naman siguro. So, ayan, meron siyang nagawang parang adapter beforehand which we will use and ilalagay dyan sa bottom. So, meron pong nag-advise na pwede naman siyang itali. Pero since nakagawa na siya ng ganito, yung parang adapter, yun na lang yung ilalagay natin dyan sa butas and then yung nasa ibabaw, yung pag-e-insertan dito sa pole na yan. Kasi ano tong pole na to, PVC pipe yung gamit sa kanya. Ayan, so nalagay na niya dun sa butas. So dahan-dahan baka mabasag. Alam mo naman, luma na tong pot na to. So it's either you make it or you break it. Nugasan to ha. Ayan, kasi takot din naman kami na baka kumalat yung yung mealybugs dito. So, syempre, hindi namin siya namalayan kasi hindi naman talaga yun yung usually ina-atake. So, dito kami masyadong nag-focus sa area ng mga philodendrons. So, ayun. Nasalisihan. Ayun, okay na? Meron bang ibang butas? Na. Okay, meron ba? Okay, merong ibang butas. Ayun, makikita naman. Anyway, guys, makikita nyo, pinapa-climb namin sa mangga. Mangga kasi to. So, ayan, mangga siya. Pinapa-climb namin yung giant pothos. So, meron kami dito. Meron kaming giant pothos. And then, also the neon pothos. Ayan, papaakyatin yan dyan. Meron din kaming lancifolia. And, yung dragon tail yata yung nandun. Yung epipremnum, pinatum.
Correct me if I'm wrong, basta yun yung nabasa ko. So, siya yung nasa dulo. 4 sila na aakyat dito. Plus, yung kapadilyon namin, and buhay na yan, nasa ibabaw siya. Ayun. So, sa ngayon, ilulusen lang muna namin yung soil. Ayan, medyo dry yung soil niya ngayon. Dry ba? Hindi. Hindi daw dry. So, medyo moist sa ilalim pala. So, hindi na namin to, nung binili namin, hindi na namin siya nilipat kasi ito na nga yung plano niya. Since parang aabot na sa top yung pag-climb ng Adansonii na to, yung plano niya lang is lalagyan ng extension na pole. Kasi hindi pa namin siya ipopropagate. So, hindi namin siya niripat. This potting mix na meron siya ngayon, hindi amin to. Pero sobrang okay naman siya. Sobrang okay naman. Okay naman yung tubo niya. Kaya hindi na din kami nag-effort na iripat siya agad. Hindi ako sure kung mahirap pa itong tanggalin. Basta kasi yung mga malalaking roots dito sa ibabaw, kapit na sa pole eh. And guys, if you have propagated your Monstera Adansonii too, you may comment that down below kung paano nyo rin ginawa. So we really love to learn as well from you guys. So let's help each other and learn from each other here. And marami din pala siyang maliliit na roots dito. Yung mga new roots niya na kulay white and medyo payat. Etong mga matatabang to, mga aerial roots na siya. So sila yung mga kakapit. And merong mga maliliit itong nasa soil guys. So dahan-dahan lang para wala namang maputol kasi kawawa. Focus natin ha. Ayan. So tingnan natin. Na-uproot na. And ito na yung ita-transfer natin dito. Wala pang potting mix na nakalagay dito eh. Usually kasi kapag nagre-repat kami, after the coconut fiber, meron ng konting potting mix na ilalagay bago ilagay talaga yung plant itself. Since haba yung pole na ilalagay natin kasi maglalagay nga tayo ng extension, lalagyan daw niya ng bato. So syempre, alam naman natin na mabigat yung bato guys. So ito yung parang magpapabigat sa kanya para hindi siya madaling matumba. So ayan, meron pang bato sa ilalim before natin lagyan ng potting mix. Kaya pala wala munang potting mix after the coconut fiber. So maglalagay pa siya ng bato. So ayan, maglalagay na tayo ng konting potting mix dito before we put this Adansonii. So ready na kasi siya, na uproot na natin and isusunod na natin afterwards. So ayan, nagfi-fit lang yung PVC pipe dun sa ginawa niyang maliit na adapter na kahoy para kapitan. So medyo ipapasok lang yan dyan para naman maging matibay siya and hindi basta-bastang natutumba. So ayan guys, okay na, kumapit na. And i-arrange lang yung roots dyan para walang mabali. Ready na siya. Medyo ano naman kasi malalim tong pot na to. So hindi siya yung usual na pot na mababaw lang. So parang hindi gaanong malaki or hindi siya gaanong wide but malalim po siya. Matibay na ba siya? Hawakan mo nga. So okay na siya. Lagyan lang ng potting mix enough na matabunan lahat ng roots. The very first time that I saw these leaves guys, yung mga ganitong klase ng dahon, na-amaze ako kasi dati kasi parang yung mga halamang may ganitong dahon parang inuuod siya. And nung nakita ko siya, talagang meron pa palang dahon na ganito. How amazing nature is. Subscribe na din po kayo sa Soroyista TV by Gerald Ranico. So, doon niya i-upload yung life outside Planzilla niya. If ever, meron siya mga travels, food vlogs, and iba pa. So, ayun, meron siyang bagong channel. And sana naman, if you are interested, pa-support na lang din. Thank you! Kita-kita po tayo doon. So, kids, mga kaasay. Asay daw siya. Asay kaunto Oh, ayan, puno na. So, medyo mabilis lang tong vlog na to. Kasi wala naman tayong ipopropagate. Ire-repat lang natin. And then, lalagyan ng extension na pole. Oh, ayan siya. Malapit na tayong matapos. But, I do not know kung anong mangyayari. Kasi medyo mahaba-haba tong extension pole na gagamitin natin dito. And, hindi ko rin alam kung saan siya ilalagay after. Kasi, syempre, delikado kapag mahangin.
And medyo mahaba yung pole mo, nako. Pero meron namang bato sa ilalim, 'di ba? Napakita kanina para medyo heavy din yung pot na to. So mabigat din siya and hindi siya basta-bastang matutumba. So ayan, puno na yung potting mix. And medyo ano tong pole na to eh, parang 3 feet yata or 2 feet lang siya. Tingin ko 2 feet lang siya. 2 feet ba? 2 feet lang siya. So hindi siya bagay sa mga ganito kasi hahaba talaga to ng hahaba. And meron namang iba na mas gusto yung i-propagate sila. Kami lang hindi. Kasi nagagandahan nga ako na tingnan siya na ganito yung itsura niya. So ayun, sobrang haba nga ng pole na ilalagay. So ilang feet ba yan? Mga 5. 5 feet? 5 or 5 feet na siya in all? Sure ba? Yeah. So, ayan, tingnan natin kung may insert ba niya. Pahirapan to. Hala, na-insert nga. Ayan, dahan-dahan lang para mag-fit sila dito sa ilalim. So, tingnan natin. Oh, nako, hindi ko alam if it will really work. But, okay, mantiwala na lang tayo. That's the best thing to do. So, ayan, nag-fit na siya. Ayan, abot na sila, oh. So, ayan, focus na. And dito sa part na to, since walang nakalagay na coconut fiber, lalagyan lang daw niya. Ayan, merong vacant part kasi. Ayan, mga 2 inches din. This is the longest pole that we have so far. Sobrang haba niya. Hindi ako sure kung talagang 5 feet lang to, ah. Hello, Snow White! So, ayun yung anak ko na ang hilig-hilig mag-dress up kahit nasa bahay lang. Hi! Wag, don't play. So, ay ilalagyan na niya ng coconut fiber, yung space na wala. And yan guys, naglalagay siya for now. So, we strongly believe that when you put much effort on your plants or on your garden, they will give you their best in return. And sa mga nagtatanong din po, hindi pa po for sale yung mga plants namin. So, we stopped selling plants, especially kasi nung nanakawan kami. So, meron po mga nagme-message asking if we are selling them. So, baka soon po kapag nakapag-propagate kami ng marami. Pero, hindi pa po ngayon. Tinatalian niya lang po. Ayan. So, yung gamit namin is yung nylon thread. So, medyo matibay siya. Tin, tin, smile. Walang smile. Walang smile. Di nag-smile. Di nag-smile. Di nag-smile. Walang smile. Natali na po. So, ayan, tapos na tayo. And, lilinisin lang niya yan. So, guys, eto po siya. Dito siya ilalagay. Hindi siya matutumba, of course. Aabot siya dyan. And, sa ibabaw, nilagyan ng alambre na yung hahawak sa kanya para hindi siya matumba if ever merong hangin. So, there's nothing to worry kahit sobrang haba niya. So, ayan, sobrang haba nga niya. Ayan. Tinali naman sa ibabaw. So, I'll get back to you when we get right into the montage. So, ayun guys, thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of Planzilla Bohol. If you haven't subscribed, please click the subscribe button. Tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo pag may bago kaming video. Thank you so much for watching. Bye guys!